Ayan, magluluto ng kanin sa kawayan. Tingnan natin. Pinupuno po ba ng bigas? Hindi po, no? Kalahati lang. Kalahati. Ah, dito. Tapos. Galing, ah. Dalihan na ninyo. Daming pans, oh. Kaya. Nilalagyan ni Kuya ng bigas. Para ka makapag-style. Shout out. Mano-manong sinasalina ng bigas po. Kaya pag andito pa tayo, tingnan natin kung paano gagawin. Yan po. Patron niyo magsayaw. Ano sayaw niyo? Masaya, para hindi masaya. Ano? Paano sayaw din nga? Si magaling sumayaw. Sige nga. Meron ba? Ang tawag dyan? Ang tawag dyan, ano? Oh, bago daw ang sayaw ko na. Bakit mo tuyo? Bakit mo napatingasin? Bakit ang buong tuyo? Yan, nagsasayang sila sa kawayan. Diyan na sa baba. Yun, nilalagyan na ng tubig. Kita niyo lahat yung paligid nyo, makikita niyo lahat ng ilaw sa gabi. Xin chào mọi người, mình là Trang Lu. Rito eh. Wala na akong gas-ugas yan pala, no? Diretso na. Nilagyan ni Kuya doon po ng kanin, ng bigas, tapos mamaya mga dating nila. Ayan na, nakasalang na. Ate, maluto. Siguro naman mga... Bago mag-24 oras, luto na yan. Yan, ang mga katulong ni na Kuya doon po, mga kumpay din, ano? Yan ang buhay dito sa bundok, simpleng buhay lang. Magsasaing, sa buko, pagkaluto, kakain, lagay sa dahon ng saging. Katal na. Solve lang buhay. Baso ako. Tagay dito. Ano ba ako yan? Ano? Ito ka dito kasi ano? Ano ba yan? Ito kami. Ay, kaya. Ayan. Marunong ka din yan, boy. Marunong ka rin. Para lechon. You know. Diyan tayo lumakisan. Nagtatungan ng pala. Rasukan. Hindi po. Rasukan na parang. Lasang kanin, bro. Oh? Lasang kanin. Ang bango. Saan tipo? Bango. Matubod. Angat niyo po yun. Sa gilid. Bango. Sariwa. Ayan na po yung luto sa kawayan na kanin. Bango niya, mabango. Ang bango. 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 Ang bango. Lang na lang nakasukal yung sukal. Kasi may maktal siya na itong ano. Tamal, ano tamal? May maktal yun. Oh, doon.
Angat mo rito. Yun oh. Wow, galing. Video. Maring ito isa. Sayang mo pa. Sayang to. Tutong. Dito ako lumaki. Babae ko pa. Ah. Doon na kuya. Pareho. Balik kami pre. Doon na kuya. Ano to video dito? Ang panapong. Bango na luto sa ano no? Ayan yung laman. Yung masarap dyan yung laman eh. Yun. Yan! Babanat na tayo. Tigil muna video. And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed.